Miyerkules ng umaga noong Abril 26, pumasok ang SUV na ito at pumarada sa isang establishmento sa Barangay San Isidro, Angono, Rizal. Sakay ng SUV si Police Executive Master Sergeant Ignacio Santos na miyembro ng Criminal Investigation and Detection Group, Special Operations Unit sa Camp Crame. Makalipas ang isang oras, dumating ang dalawang lalaki na sakay ng motorsiklo. Ang backride, naglabas-masok sa establishmento. Ang rider naman lumabas ng establishmento. Mag-aalas 12 ng tanghali nang sabay lumabas ang lalaki at si Santos. Paglabas si Santos sa pagdaan sa bahagi ng Baytown Road, dito na pinaulanan ng bala ng riding in tandem ang harap at likod ng SUV. Sa harap po, inubos yung isang magazine. Immediately thereafter, nag-conduct po tayo ng dragnet operations and sinundan po natin sila. Tiningnan po namin yung aming mga CCTV na kung saan nasandan po namin yung mga suspect po. Sa backtracking ng Angono PNP, matapos ang pamamaril, nakitang pumasok ang mga suspect sa isang fast food restaurant. Dito nila ipinarada at iniwan ang ginamit na motorsiklo. Matapos ito'y naglakad palabas ang dalawa na parang walang nangyari. Ang rider, hinubad ang helmet at itinapon sa harap ng kainan. Itinapon din niya ang hinubad na damit. Pagkatapos, sumakay ng pampasaherong jeep ang dalawa. Maya-maya, kinuha ng sakay ng kotseng ito ang inabandon ng motorsiklo. Sa patuloy na pagmamanman ng mga polis, biglang namataan ng otoridad ang sasakyan. Nahuli po natin itong possession ng Honda Civic na si na after interviewing and tactical interrogation sa kanya, dinibulge niya po yung kasama na talagang kumuha ng motorsiklo. Agad umano nitong inginuso ang kumuha sa inabandon ng motorsiklo na inabutan ng mga polis sa isang talyer na pinapalitan na ang kulay. Doon po sinabi na nila on the spot na may nag-utos po sa kanila na si alias Alex. So nahuli po natin itong through hot pursuit operation pa rin. Nakipagtulungan naman din itong dalawang tinuro niya yung bahay. May nag-utos daw po sa kanya sir na magaling pangmunti. For validation pa rin po. So kinoconsider namin yung raw information pa rin. Pero lumalabas po kasi siya talaga baka nililigaw lang din yung investigation na Siyempre, naulihan din po siya ng drugs. Ang Bureau of Corrections naman hihintayin umano ang koordinasyon sa kanila ng PNP. Nakaligtas sa pananambang at nagpapagaling na sa ospital si Sergeant Santos. Posibleng sumailalim umano sa operasyon dahil sa tama ng bala sa kanang mata. Lumalabas sa imbestigasyon na posibleng konektado sa trabaho ng biktima ang motibo sa krimen. Tumanggi namang magbigay ng pahayag ang mga suspect na nasampahan na ng kasong frustrated murder. Patuloy namang pinaghahanap ang gunman at kasama nito. Jeff Caparaz, ABS-CBN News.